Basta Pinoy, music lover, mai-love ka sa mga boses nila. Sana all. Sana all. Malapit na matapos ang order na folding day. Gawa sa plastic rata. Sa mga gusto magpagawa dyan, message lang kayo. Comment lang kayo sa comment section. Basta Pinoy music lover, sikat na sa buong mundo. Ayan. Tapos na po siya. Tapos na po. Natapos din sa wakas. Pinoy music Thank you, thank you, thank you. Natapos ka rin. Kahit pag galing lang sa trabaho, pagka saglit-saglit lang. Ayan, natapos din. Sige po, thank you po. Bye bye po, God bless.